Okay, isang napakagandang araw mga kamanibela. So, delivery riders, ano? So, number 6, ano, hindi dapat mag-extend, ano, sa pinaka ulo ng rider, ano. Unless kung ito ay mga musical instrument na mayroong sariling bag, ano, mga kamanibela. So, number 7, so ito yung net capacity, ano. So, hindi tayo dapat na sumobra dun sa requirements na nakalagay sa ating manual, ano, yung net capacity mga kamanibela. So, number 8, so ito yung mga nakikita natin na mga bag ng mga delivery, ano, kagaya ng Food Panda, tsaka ng Lalamove, ano. So, pasado po yung mga bag nila, mga kamanibela, ano. So, number 9, so ito yun, ano, the maximum number of people riding a motorcycle must not go over 2 person per motorcycle. So, malinaw po yun mga kamanibela, no?
So last natin yung number 10 mga kamanibela, no? So meron kasing mga motorcycle na dinisign lang talaga siya para sa isang tao lang. O mismo yung rider lang na nagde-drive, siya lang mismo ang pwedeng sumakay dun sa motor, ano, mga kamanibela. So ito mga kamanibela, no, hindi lahat ng lugar dito sa Metro Manila ay mayroong city ordinance, ano, regarding sa overloading. Ano. So tingnan niyo yung nasa picture mga kamanibela, ano. Maaring ang magiging kaso niya po dyan ay reckless driving, ano. Kasi po mga kamanibela, reckless driving since it may endanger the property or safety of other road user, ano. Napakadelikado po ng ginagawa niya mga kamanibela kasi una-una hindi niya po nakikita yung side mirror, ano. So, ito rin yung nasa video natin mga kamanibela. Hindi niya rin na makikita kasi natatakpan ng karton, ano. Ito rin yung dalawang gulong, ano, yung kinarga niya sa motorcycle, ano. So, sa pag-ikot-ikot ko po mga kamanibela sa kalsada, ito yung mga nakikita kong lubhang napakadelikado, ano, kasi maaari ho kayong mag-cause ng accident or kayo mismo ang maaksidente mga kamanibela, no? So, hindi lang mga delivery courier, ano, motorcycle. Kagaya rin nitong I think mag-asawa po ito mga kamanibela, no? So, nahirapan po si madam, ano, na hawakan yung plastic, ano. So, ingatan po natin mga kamanibela, no? Kung tayo ay magmumotor, ano, dapat ay isalang-alang natin yung mga safety, ano. Safety natin, safety ng ibang road user para ho hindi ho magkaroon ng aksidente, ano. So kung may mga comment kayo mga kamanibela, ano, so comment lang po kayo. So okay, ano, mga kamanibela. So kung sa tingin nyo may nakuha kayong info at saka tips, ano, regarding sa channel na to, ano. So wag niyong kalimutan na i-like at i-subscribe ang channel na to, ano, Manibela mo, ano. So lagi kong sinasabi, ano, stay safe and be a smart driver as always mga kamanibela, ano.